Surat At-Takwir. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Idha ash-shamsu kuwirat. Kapag ang araw ay tiklupin at mawalan ng liwanag. Wa idha an-nujumu kadarat. At kapag ang mga bituin ay mga laglag. Wa idha al-jibalu suyirat. At kapag ang mga bundok ay mga glaho. Wa idha al-'isharu 'uttilat. At kapag ang mga buntis na kamilyo ay mapabayaan. Wa idha al-wuhushu hushirat. At kapag ang mababangis na hayop ay titipunin ng sama-sama. Wa idha al-biharu sujjirat. At kapag ang karagatan ay matulad sa naglalagablab na apoy o umaapaw. Wa idha an-nufusu zuwijat. At kapag ang mga kaluluwa ay muling ibalik sa kani-kanilang katawan. Wa idha al-maw'udatu su'ilat. At kapag ang sanggol na babae na inilibing ng buhay ay tanungin, Bi ayyi dhanbin qutilat. sa anong kasalanan siya ay pinatay. Wa idha as-suhufu nushirat. At kapag ang mga talaan ng mga gawa ng bawat tao ay laladlad. Wa idha as-samaa'u kushitat. At kapag ang kalangitan sa kaitaasan ay tanggalin at mawalan sa kanyang kinalalagyan. Wa idha al-jahimu su'irat. At kapag ang impyerno ay pagningasin ng nag-aalimpuyong apoy. Wa idha al-jannatu uzlifat. At kapag ang paraiso ay gawing malapit. Alimat nafsum ma ahdarat. At ang bawat tao ay makababatid ng bagay na kanyang ginawa. Fala uqsimu bil khunnas. Ako si Allah ay nanunumpa sa mga bituin na naglalaho. Al-jawaril kunnas. Na kumikilos ng mabilis at nagkukubli ng kanilang sarili. Wal-layli idha as'as. At sa gabi kung ito ay sumapit na. Was-subhi idha tanaffas. At sa bukang liwayway kung ito ay lumiliwanag. Innahu laqawlu rasulin karim. Katotohanan ito ang salita na dinala ng karangal-rangal na isinugong anghel na si Gabriel. Dhi quwwatin 'inda dhil 'arshi makin. Na ginawaran ng kapangyarihan at may mataas na antas o karangalan kay Allah. Muta'in thumma amin. Na sinusunod ng mga anghel at pinagkakatiwalaan sa paghatid ng mensahe mula kay Allah. Wa ma sahibukum bimajnun. At ang inyong kasama si Muhammad ay hindi isang baliw. Wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin. At katotohanan kanyang napagmala si Gabriel ng maliwanag sa hangganan. Wa ma huwa 'alal ghaibi bidanin. At siya ay hindi nagtatago ng anumang mensahe na ibinigay sa kanya. Wa ma huwa biqawli shaytanir rajim. At ito ay hindi salita ng isinumpang si Satanas. Fa ayna tadhhabun? Kung gayon, saan kayo patutungo? In huwa illa dhikrun lil alamin. Katotohanan, ito na isang paalaala o patnubay sa lahat ng mga nilalang. Liman sha'a minkum an yastaqim. Sa sino man sa inyo na nagnanais na tumahak ng matuwid. Wa ma tasha'una illa an yasha'a Allahu Rabbul Alamin. At wala kayong magagawa maliban na lamang kung ito ay loobin ni Allah, ang Panginoon ng lahat ng mga nilalang.